Abi anak, ba't hindi ka pumasok? Hindi po, Tay. Oh, ba't wala pa kayong pasok? Meron po. Oh, meron naman pala. Ba't di ka pumasok? Wala po akong baon, Tay. Isa pa, may mga bayarin pa po kami sa eskwelahan. Ganun ba? Naku, pangkain ko na lang pala ito. Ito anak, baon mo. Paano po yung mga babayaran ko, Tay? Ganito na lang anak. Sabihin mo kay teacher, susul ko na lang magbayad. Kasi hindi pa nagsahod si tatay. Sige po, Tay. Sige na anak, magbihis ka na doon para makapasok ka na. Kayo po, Tay. May baon po ba kayo? Meron pa anak, meron pa ako dito. Kaya huwag kang mag-alala. Akala ko po kasi binigay niyo na naman lahat sa akin. Huwag kang mag-alala anak. Lagi nang iwan ng pagkain si tatay. Sige po, magbibihis lang po ako. Sige anak, mauna na ako ha. Baka mauli ako sa trabaho ko. Sige po. Mag-iingat po kayo palagi, Tay, ha? Ikaw din ha, mag-iingat ka. Opo. Susubukan ko lang manghiram sa mga kasama ko mamaya ng pagkain ko. Kung wala akong mahiraman, tiis na lang ulit sa gutom. Magsasaing na ako. Para pagdating ni tatay, kakain na lang kami. Naku. Wala na pala kaming bigas. Alam ko na. Tita Kay, Oh, ikaw pala, Iha. Bakit? May kailangan ka ba? opo tita, manghihiram po sana ako ng bigas kasi wala na po kaming masaing. Ganun ba? Sige, hintayin mo ako saglit, ha? Nakakahiya na kay Tita Kay. Halos sa kanya na lang kami tumatakbo pag nauubusan kami. Ang dami na naming utang sa kanya. Mabuti na lang at hindi pa siya naniningil sa amin ni tatay. Oh, ito, Iha. Magsaing ka na agad mamaya, ha? Para pagdating ng tatay mo, kakain na lang kayo. Opo tita, maraming salamat po. Araw na yan. Wala akong nahiraman sa trabaho ko. Nagugutom pa naman ako. O, JR, ba't ganyan ang itsura mo? Ayos ka lang ba? Hoy, JR, kumain ka na ba? Hindi pa nga ate. Ang totoo, nagugutom na nga ako. Kaso ano? Ba't hindi ka pa umuwi at nang makakain ka na? Yun lang problema ate. Kaya hindi pa ako makauwi dahil wala akong pambili ng ulam. Binigay ko kasi yung baon ng pamangkin mo. Yung 50 pesa ng pangkain ko kanina. Isa pa, wala rin ako niraman sa mga kasamahan ko para pambili sana ng ulam namin ngayon. Kaya nandito ako ngayon ate. Manghihiram sana ako uli, kahit magkano lang. Galing din yung anak mo dito, kani-kanina lang. Nang hiram ng isa saing nyo. Nako, wala rin pala kaming bigas. Huwag kang mag-alala. Ito, oh. Kunin mo na. Hindi ko naman kayo matitiis na mag-ama. Ako kumakain, tapos kayo hindi.
Maraming salamat dito, ate. Nahihiya na tuloy ako sa'yo. Ano ka ba? Pamilya ko kayo, kaya hindi pwedeng hindi ko kayo tulungan. Yun na nga, ate. Puro na lang akong hiram. Halos hindi na ako makabayad ng utang ko sa'yo. Huwag kang mag-alala, hindi naman kita sinisingil. Tsaka, nakalista naman lahat yan. Ha? Biro lang. Sige na, bumili ka na ng ulam nyo. Baka naghihintay na yung anak mo doon. Maraming salamat talaga dito, ate. Sige, alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Ay, kahit kailan, hindi ko kayang tiisin ang mag-ama. Dahil mahal ko kayo. Anak, andito na si tatay. Tamang-tama po, Tay. Nakaluto na po ako ng kanin. Ganun ba, anak? Ito, kumain ka na. Eh kayo po, Tay. Hindi pa po ba kayo kakain? Sabay na po tayo. Mauna ka na, anak. Busog pa si tatay. Sigurado po kayo, Tay. Hati na po tayo sa binili niyong ulam. Huwag mong intindihin si tatay. Busog pa ako, anak. Sigurado po kayo, Tay. Oo, anak. Sige po. Para siya lang talaga yung ulam na binili ko, anak. Hindi na bali si tatay. Kaya kong tiisin ang gutom ko. Lahat titiisin ko para lang sa'yo. Asan kaya si tatay? Sabi ng tatay, kumain na siya. Kape ang ulam ni tatay. Ibig sabihin, nagsisinungaling siya sa akin na kumain na siya. Sinabi na lang sana ni tatay ang totoo para natiran ko siya ng ulam. Kanina pa ako nagugutom. Okay na ako sa ganito. Ang importante, makakain ng mabuti yung anak ko. Ayokong nagugutom yung anak ko. Mahal na mahal kita, tay. Nako, wala naman pala akong pangkain bukas. Di bale, importante, may baon yung anak ko. Abi anak, baon mo to para bukas. Eh kayo po, tay. May pangkain po ba kayo bukas? Oo, mayroon anak. Kaya huwag kang mag-alala. Sigurado po kayo, tay. Oo naman anak. Tay, bakit po pala lagi yung ginagabi ng uwi? Nag-overtime si tatay para medyo malaki-laki yung sasahurin ko. Ganun po ba? Sige anak, magpapahain na ako sa labas. Sige po, tay.
Pasensya ka na anak kung kailangan magsinungaling ako sa'yo. Ayoko lang kasing nag-iisip at nag-aalala ka. Mahal na mahal ka ni tatay. Gagawin lahat ni tatay. Mapabuti ka lang. Tay, papasok na po ako. Ganun ba anak? Sakto. Aalis na rin ako. Mag-iingat ka ha. Sige anak. Sige po, Tay. Mag-iingat po kayo. Masundan nga si tatay. Alam ko, may tinatago siya. Bakit kaya nagmamadali si tatay? Dito pala nagtatrabaho si tatay. Boss, good morning. Jar, ba't late ka na naman? Palagi na lang ganito. Gusto mo tanggalin na kita sa trabaho? Boss, wag naman po. Pasensya na po kayo. Hindi na po mauulit. Palaging ganyan ang sinasabi mo. Pero late ka pa rin. Minsan pang malate ka, tatanggalin na kita. Ano na lang sasabihin ng mga kasama mo? Pasensya na po talaga boss. Pangako, hindi na po mauulit. Sige, magtrabaho ka na. Siguraduhin mong di na maulit ha. Sige po boss. Kawawa naman ang tatay ko. Titisin ko lahat para sa anak ko. Saan kayo pupunta si tatay? Hindi dyan danang pauwi sa amin. Boss, magandang hapon. Dito na po ako. Sige. Nagtatrabaho din pala si tatay dito. Kaya pala ginagabi siya ng uwi. Ngayon, alam ko na kung bakit ginagabi si tatay. Dalawa pala ang pinapasukan niya. Pero, bakit palagi niya sinasabing hindi siya pagod, hindi siya gutom. Pero nakikita ko ng palim siyang kumakain ng kape lang ang ulam. Tapos, pag umuwi, parang hindi siya pagod sa trabaho. Ibig sabihin, Hindi pumasok si Abby sa eskwelahan ngayon? Abby, anak. Wala ka bang pasok ngayon? meron po tita. Oh, meron naman pala. Pero bakit hindi ka pumasok? Wala po. Hindi ko lang po maintindihan si tatay. Hindi mo maintindihan ng tatay mo? Saan? Bakit? Tita, alam niyo po bang nagsisinungaling ang tatay ko sa akin? Ha? Paano mo nasabi yan, Iha? Palagi po siyang nagsisinungaling sa akin.
Hindi po siya nagsasabi ng totoo. Ganon? Paano siya nagsinungaling sa'yo? Kasi po minsan, sinasabi niya pong kumain na po siya. Pero, nakita ko po siyang kumain noon. Sinabawan niya ng kape yung kanin niya. Tapos minsan, sinabi niyang may pangkain siyang iniwan sa bulsa niya. Pero, narinig kong sinabi niyang wala siyang nahiram sa katrabaho niya. Kaya hindi siya nakakain ng araw na yon. Tapos, sabi niya, kaya lagi siyang nalilate ng uwi. Saan kayo pupunta si tatay? Hindi dyan dalang pauwi sa amin. Nag-overtime po siya sa trabaho niya. Yun pala, pumapasok din pala siya sa tubigan pagkatapos ng trabaho niya. Nagtatrabaho din pala si tatay dito. Kaya pala ginagabi siya ng uwi. Ngayon, alam ko na kung bakit ginagabi si tatay. Dalawa pala ang pinapasukan niya. Tita, hindi naman po niya kailangan magsinungaling sa akin. Bakit po? Alam mo anak, may mga rason kung bakit mas pinili ng tatay mo ang magsinungaling sa'yo. Alam mo ba kung bakit? Dahil ayaw niyang mag-alala ka. Dahil ayaw niyang kaawaan mo siya. At higit sa lahat, dahil mahal ka niya. Kaya tinitiis niya ang lahat ng pagod, hirap at gutom para lang sa'yo. Ganyan ka kamahal ng tatay mo, Iha. Pero tita, hindi niya po kailangan magsinungaling sa akin para itago ang katotohanan. Mahal ko po si tatay, tita, at maiintindihan ko po ang lahat. Natural lang po ang mag-alala ko sa kanya. Kaya hindi niya po kailangan magsinungaling sa akin, tita. Hayaan mo. Kakausapin ko ang tatay mo pagdating niya. Sige po, salamat po. Oh, hapon na. Nakapagsaing ka na ba? Hindi pa nga po. Ang tanong, may isasaing ka pa ba? Wala na po. Halika, sumama ka sa bahay at bibigyan kita. Maya-maya lang nandyan ang tatay mo. Sige po. Tara. Happy, anak? Anak, alam ko, nagtatampo ka kay tatay. Alam mo, kinausap ako ng tita kay mo. Alam mo na pala ang totoo. Pasensya ka na, anak, kung nagsinungaling ako sa'yo, ha? Tay, hindi niyo naman po kailangan magsinungaling sa akin. Maiintindihan ko naman po lahat. Tsaka, pwede naman po tayo maghati sa binibili niyong pagkain at sa perang binibigay niyo sa akin. Ayoko pong ako ang laging iniisip niyo. Paano naman po kayo? Kaya ko naman sarili ko, anak. Kahit na po, paano po pag nagkasakit kayo? Paano po tayo? Kaya ko po kayong alagaan, pero ayoko pong mangyari yun, tay. Mahal na mahal ko po kayo. Hayaan mo, anak. Hindi mangyayari yon. Dahil magmula ngayon, hindi ko pababayaan ang sarili ko para sa iyo, anak. Dahil tama ka sa mga sinabi mo. At sana po, wag na rin po kayo magsinungaling sa akin, tay. Masyado po ako nasaktan nung narinig kong pinapagalitan kayo ng boss nyo. Tapos, kahit sobrang bigat ng trabaho nyo, nakuha nyo pang kumuha pa ng isang trabaho, imbis na magpahinga na lang kayo dito sa bahay. Ibig sabihin, sinundan mo ako, anak? Opo, tay.
Pasensya po. Hayaan mo. Pangako anak, hindi na maulit yun. Basta tay, wag na po ulit kayo magsinungaling sa akin. Kung hindi, magtatampo na po talaga ako sa inyo. Hayaan mo anak. Pangako, hindi na maulit. At pinapangako ko rin po tay, na mag-aaral po ako mabuti para sa inyo. Huwag mong gawin yan para sa akin. Mag-aaral kang mabuti para sa sarili mo. Dahil yan lang ang tanging maibibigay at maiiwan ko sa iyo, ang edukasyon mo. Maraming salamat po tay. Mahal na mahal ko po kayo. Patawad anak kung nagsinungaling ako sa iyo. Naging sinungaling patuloy ako sa paningin mo. Sadyang mahal na mahal ka lang ni tatay.